Abel daw nang pwede kung paano ang pasiros niya. Ang pasiros niya, ano ba kayo ito? Ako mga sabihin. Baktog-baktulong. Ito yung opera. Dito daw ito. Ano ba kayo niyo? Baktog-bak. Kada sa mga kukunban. Ano? Kada sa mga kukunban. Sabi niya. Naling ko kaya naman. Bigyan ba? Tinry tayo so tulog. Tulong man diba sa kayo. Yan yung same. Kaya baktog-bak iyang kada sa mga kukunban. Tapos tulong kukunban mo sa. Oo, tapos tulong sa akin. Tulong kukunban. Oo, tulong mo kukunban. Kaya doon. Ini ang gusto ko sa sana kainin. Ano bang kainin? Sarado. Oh, ito ka mo. Sarado mo. Tulong. Ah, dahil mo kaya pagkita doon sa kukunban. Tulong kukunban. Ito ba? Sabihan ko nga nito, sigurado ka, yun dyan, na yung nahiling niya duman. Yun, ang hindi ko ano mga yun. Magino kita kainitan. Hindi ka kasama. Basta yun, ano? So, ano? Sa motor. Kaya pinagano. Dahil pinagano. Pinda. Ganun ka. Ika. So, kung motor. So, ito siya yung matabi po ang so, ito. Iyo. Yung ako, sorry. Yan din, magkasero ka, ha? Kasi, Dapat sa ini. hello. Back-to-back. Tulong ka. Tulong sa akin. Paano? Ang sarong ko punta sa India, sarong ko punta sa Yuha.
Oo. Ha? Yun nakatuba ko. Sisa iyan. Di ba? Ano? Mukha ba ako? Nakalagam na? Nakalagam na? Pero yan. Diyan sa ako masala, 17. Wasa ko. Yun naman. Baka kayo May nagpasalang grupo ko. ako niya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Di kayo nagilo. Kayo nagilo. May grupo ano lang yan? Yung nangyari ko, alas 10 na, alaon na napagagay mo. Pwede ka ba para mo eh? Tawalo ko yan. Pero, Asay? kung back to back, adios, back to back 4. Yes, pero ipalit sir. Kung kape. Yung kape, kasi sa tulong mo ang gagawin. O sa hindi mo mawala. Ay, Huwag mo ka may may baka. Kaya nagtibata sa daan ito. Ha? Kumada. Sabi. Ay. ano to matulungan ko sa mga pansin ka na. Ano na sa loob na. Iya ko din din. Iya ko din din da man mo. Dahil sige na lang na siya. Ayun lang ako diyan. Nagdit yun ang balata. Nagdit yun. Tagal man sa. Yun yung nagpo. Ha? Yun yung nagpo. Wala ko lang bakal kayo. Galing. Malawag ako. Matay na ko ng ilog. Video. Ay kapala lang para ano sira. Iyo. Yoy. Iyo. Dahil makali. Dahil Ay, wag na. Eta. yung kapal na Ah, IG. sana. Yes, sir. Ay, thank you, ma'am. Ito mo rin yan. Sa hindi ko. May Pumunta ka sa may kaso na sila kaibigan. Ay, may national artist ka? Kasi mali ka nagpo akong video. Size po yun. Yeah. Size. Dami na. Sabihin na lang, nasulat tayo yan. Ngayon ko na tayo. Magpapag. Ibang ID mo dyan, national artist. Taong mo. Pero pa kaan, pero pa kaan. Kanang day mo. Ano sila? Tignan ako. Ano na ako. Hindi, hindi na ako. Ikay ne? Ako?
Paro. Kasi ako Hindi na sanang ako. hindi na sanang garang. Nagparangke ka. Hindi ako magtipa. Dahil mo yan akong mata. Sige, may marami yan. Utang na patik na. Utang. Kasi dahil na yung naputan. Dapat. Gimana kita pasir? Gimana ka ba? Medyo man ka. Masa ano, kasunod ang dilo. Oo. Lumbog pa. Tagan. Maano. Naku, ang laga. Ay, kung sigurado yung Bakit lumangit ko? ay, baka kung nga nito, mapayag na. Para siya ba? Ang taon ni makuha mo sa nakililo sa yung saga. Dahil man, hindi ka nag-awit mo. Mala kung yan Yung garang dito yung, yun yung doon ko Oh, yan to ni Dose. Pagkabar, 12. Oh, ni Dose man. Kasi nagpa-serero kami kayo ni Sasa. So, mga ito mo to, may singkit, may 1 million na. Wow. Ay, sa lagi. Kay ang kay Romalde. Sisa daw. Basta mga kandidato yan. Salamat, kuya. Sa ID mo, baka maliwala. So, ano kaya mga restaurant yung ano sa dagat? 1.5 na. Buwan ba? Ayos naman. Ito dahil. Hindi naman. Dinurakutan na naman. At yung araw ko ba, kaya. Kapait-pait man sila dyan. Ang 1.5 na. Parang restaurant nila mo. Iyo. May pang-restro lang. Buwan, pag-restro. Kaya pag doon may ka, ano, lapit ka doon, maraming balde. Sabi mo naman, pabalik mo rin sa inyo. Hindi ka mo to? Satu. Ipapagunting na tayo sa middle of the top.
Ano oras? Okay, kayo. Okay.
Ano ba? Pin. Tip. May juice ka dyan? Tingko.
Open sour. Capita po. Ano din, parang colpa.
So, ilyon po ilyon. Yung pintang. Mapapili. Ganda yung mga bintang dito kasi. Gamat sa mga sadya.
Kailangan diet niya. Lalaki ko. Ang gagawin ng Bulacan. Kailangan prepare. Salit yun. Dahil din paggamito mo. Pagkin mo labahan.
Thank you.